Action na. Yan. Ganda! Grabe naman! Wow! Sobrang ganda yung mga kaibigan. Yan na. Oh, dito. Kaya papasok na tayo dito. Tara, tingnan natin yung ganda ng gabi. No? In Concepcion. Sa Fernando, Pampanga. Capital Town. Ayan o. Lagi naman yan. Yung mga bawat poste, meron ng mga parol. Dati yan, mga kagingin, wala yan. Ngayon, nagkaroon na ng parol na ganyan. Kasi, Berman na, November na kaya mga kagingin. Yan na. Ano, grabe no? Ganda. Sobra. Ito yung isa sa mga attraction dito sa ating mga kagingin. Itong attraction dito na, ano, na parol. Ayan o. Ito yan lang o. Wow, sobrang ganda oh. No? Nakita nga natin. Oh, yung Christmas oh. Malapit na, December na. Let's go, dito tayo. Lipat naman tayo sa ibang lugar. Ano? Woo! Itong mukha namin. Siyempre, dahil nakano tayo, nakamove tayo, dahil lalabas na natin mga natin, haba natin para makikita ng personal bikini, ano? Yan, no? Ha? Maano na yan? Yan, yung isang papunakan mo. Pagkita ko, Jing. Yung parol na yan, no? Yung parol na yan. Yan, no? Wow. Ganda? No? Berman, isang buwan na, wala nang ano, isang buwan na lang. Wow, ganda. Dito tayo dito sa pila. Lipat na tayo. Truck na yan. Ah, Walang tayong magagawa dyan, kundi magdahan-dahan. Daming tayo ata mga kalipat. hey. Koro Ayan o. pa. Okay. Daming parol. May parol dito mga kageng. Dahil magpapos ko. Pagkala natin para makalipat na tayo. Ayan o, yung parol yan o, nasa mga poste. O, ito yung mga attraction na yan, napakaganda mga kaginging. Woo! Fairness ha, sa Fernando, Pampanga, nandito na tayo. At itay-itay tayo na lumipat. Ayan, ayan, ayan. Nila. Siyempre, dito na lang isa nilang yan. Dito lang yan sa San Fernando, Pampanga. Yan, no? No? Ay, sobrang ganda mga kaginging. Ang dami nang namimili. Ano, ang dami na rin kumukuha ng content yan, Jing, oh. Laki nito, oh. Laki. Ha? Okay, no? Yan, yan mo sa reels mo. Sasahod ka na sa reels mo dito. Dito. Sa kabila. Wow. Ayun, no? Lagi, G. Dami. Ano yung kamalit, G? Wow! Papa na, Jesus. Ganda. Tayo sa mga poste. Wow! Kumawaw ka na lang, wala ka na masasabi kasi yun talaga yung dapat mong sabihin kasi yan yung napakaganda na. Woo! Mga majijing. Woo! Balik tayo at doon na natin tatapos yung ating video. Kita mo yung ating Jingjing. At dito na natin tatapos yung ating video mga kagingin. Kaya hanggang sa muli!